magpapabalik-balik sa inyo. Sa bawat subo, maasahan ang kalidad, sarap at pagmamahal sa pagluluto na para bang nasa puso ka ng Chinatown. Pang pamilya, pang barkada o pang solo food trip, siguradong busog at masaya ka sa Angkong Noodle House. Angkong Noodle House, sarap na abot kamay, lasang tunay na Chinese food. Ano pang iniintay mo? Tara na, kain na sa Angkong Noodle House. Angkong Noodle House is located at the ground floor of Metro Plaza, A.B. Fernandez Avenue, Dagupan City. Also visit their branches, Bayambang, Rosales, Ordaneta, Binalonan, San Carlos City, at ang kanilang bagong bukas na sa Robinsons, Calasiao. Paborito ng kabataan at matatanda. Paboritong pakinggan sa bus, tricycle, jeep at mga opisina. Paborito mo, paborito ko, paborito nating lahat. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito. Ang susunod na programa ay rated GP. GP? Ano yun? Garantisadong pampaborito! Ang lahat ng opinyon at pananaw sa susunod na bahagi ng programa ay galing sa host anchor at panauhin lamang at hindi pananaw ng mga producers at ng pamunuan ng DWJE Radio Pangasinan at Pangasinan Gulf Waves Network Corporation. PAM Sabinmalay! PAM Sabinmalay! Paninilbihan, agresibo, matapat para sa mabilis na ikauunlad ng bayan tuwing Lunes, Merkules at Biyernes alas 8:30 hanggang alas 9 ng umaga. PAM Sabinmalay! Dito lamang sa inyong paboritong himpilan, DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. PAM Sabinmalay! Good morning, good morning, good morning. PM sa Binmalay, paninilbi ang agresibo at matapat. Bayan muna bago sarili. Aspeto Technical Engineer Nexon Dakal, tan si Engineer Kayabyab. Siyempre, saya Macter rin amigo, Audio Beremenes at your service always, tan sa partner ko. Leon Elorde Castro Jr., Oscar Ed Binmalay, Oscar President Luyag na Pangasinan. Aya Kataryala, Dasayan Kabusan. Yon la dasaray Kailugan, tigawan ng partner ko. Good morning, partner. Good morning, partner RJ at Saraya Gubernurta. Saraya amin nandito sa programa tan PM Binmalay. Takila na nababalitan tayo at tariwa tanaray nagagawa natin nagdalaw Binmalay. Actually, maging talaban na masantos sa mga kapusan pa ng RJ sa listeners na tantam. Natasan ako nating buting mayor na medyo samahan ko yung mga nagbabaklas ng ating mga pispen sa Kailugan Partner RJ para po natin na kasi medyo napapagalang si mayor kaya ibibigay ko rin yung aking nakalalaman doon sa aming pag-aalis pabaklas nung ako'y nasa LG Camp Partner RJ. Oo, mamaya tawagan kita para live na mai-view natin yung kaganapan dyan, partner. Okay, partner, ito po, uli, magandang umaga sa inyo lahat, mga nakikinig, lalo na sa iyo, partner Aji, at sa mga empleyado ng munisipyo na magsisipag, na ngayon ay lahat sila yung mga ginagawa, may payout ako sa mga senior, kasama natin ang mga treasurer's office, kasama rin natin ngayon ang mga DA, at iba-ibang departamento dito sa aming bayan ay lumalabas at pati ito mga nangungulekta ng ating mga bis sa ating mga nagtitinda. Lahat po sila ay ngayon ay umaalis sa munisipyo para i-reach out
ang ating mga kababayan, partner RJ. Yun yung talagang agaran ng panunungkulan, agresibo at talagang matatag, matapat na panunungkulan, partner. Dahil ito yung nakita nila sa ating buting mayor na action agad at siya ay agresibong gumagalaw at matatag ang kanyang mga ginagawa dahil may mga siyempre suportado mga papeles. Yan ang maganda programa natin, ang ating PEM, paninilbihan, agresibo at matatag, Yes. partner RJ. Okay, so mamaya balikan kita, partner, para sa Okay, live salamat, partner, salamat. live report diyan sa mismong ilog ng Binmalay, partner. Partner, sige. Okay, si partner Leon Elorde Castro Jr. Na pupunta ngayon kasabak sa patuloy na ginagawang dismantling ng mga fish pen at mga fish cages dyan ho sa bayan ng Binmalay, Pangasinan. Mamaya tawagan natin si partner Leon Elorde Castro Jr. Para malaman natin ang aktwal na nangyayari dyan ho sa paglilinis ng ating mga kailugan dyan ho sa bayan ng Binmalay. At yung mga taga-barangay Papaguyan, good morning. Kay Madam Agnes, good morning. Kay Madam Ann, yan. At syempre sa kanilang barangay kapitan na si Cap Will Soriano na talagang ang pagganap sa tungkulin ay kanyang inasikaso. At syempre nandyan po yung tulong ng munisipyo sa pangunguna ni Mayor Pet Merera. Dahil yung pong paghanda patungkol dito sa nalalapit na tagulan, yung personal na bakwata ni Mayor, yun po yung kanyang hinihiram. At syempre pagka ganyang mga adikain, gawain para makatulong sa mga kababayan, walang isang dalawang salita pala. Okay agad yan kay Mayor Pet Merera. Basta yung paninilbihan at agresibo at matapat, matatag para sa mga kababayan, go, go, go kay Mayor Pet Merera. At nung nakapanayam nga natin ito, magaganda yung kanilang programa po dyan patungkol sa Clean and Green program ng municipal government. At syempre yung kanyang mga katuwang, mga barangay official, si Kagawad Chris, at ang kanilang senior citizen FESCAP o kaya president dyan sa barangay, si Mang Gerardo. Atin po silang nakapanayam at ito po yun, yung ating panayam kay Cap Will Soriano at kay Kagawad Chris at kay presidente ng senior citizen na si Sir Gerardo. Okay, Engineer Nexon, go, go, go. Si Kagawad Chris, si Sir Gerardo. Okay. Yes, salamat at barangay Papaguyan with Cap Will Soriano, Kagawad Chris, na si Senior Citizen President Sir Gerardo. Umitabat kayo sa proyekto na Kagawad sa barangay. Kap, wala doon na ng yes, so sa ipatagdaran mo, may kanunutan niya, pataan mo lang mo. Oh, kaya ay informisan na naman lahat yan makaiga. So, nakagaralan makamakan nila sa tuwi handa natin na natin yun. Yan, ito na meeting. Talaga pa sila, please. Okay. So, wala natin yung uro. Pagkatigan na alam nila ay gantol sa islabaga. Apat pala. Apag, okay, Sir Gerardo, talaga senior citizen president, barangay Papaguyan, kumulat ko ni bagay sa amin na programa ng Parapuin. Presidente,
yun, dapat. Nagkaroon tayo na nagkaroon lahat natin. Ayun. So, improvement sa senior. Oo. Nagkaroon kami. So, kumusta yung susasyon nyo dyan? Unity na sinuset siya. So, talaga na suportado giman ng barangay Kapwil. Ayun. Kami populiran, titikiron mo eh. Wala po may 1%. Oo, wala. Wala ka kinman. May 130. Wala may akadikir na tayo. Okay. Bukod sa saman, nangyayari yung nangyayari ito. Kung hindi kita maya, di ba, makikita na yung karma ng pagkiling kami. So, siyempre, kaya mo na sinyo, di ba nangarap ka sa sinyo? Kaya sa sinyo yan. Kung may bagay talaga mo ta, 100,000. Wow! Kaya mampakot na lang mo, dito ka. Saving ko. Kailangan nakaregler ka. Hindi ba, lahat ka, paano kami, maugot siya. Isip. Tama na harap siya. Mga pupulol ko yan. Ang natag. Harap na pupulol ko kang tayo. Hindi kami ipakbulot ko. Kami na naman. Kami na naman. Nagano na kami na. Kan umalo, may request ng president. May mati. Okay. Motor. So, ano? Talagang Sino lang talaga? Talagang sino? Kasi, kung sino kagawad Chris Ballot, ni Wajara, ini naniningan ko at mararakot iray programa ng kapitan, barangay, mga senior, kaya ni bagay sa kagawad. Ito talaga sa pagkakatiga, talaga na ay sa inyo ito po, Listening automatic ka sa council automatic. Sabi nga may plano na budget hearing karuman na plano kung budget na sana pati yung imalik natin. Kaya yun. Kasi wala'y tanong man na council mo magpasin. Malaki mo ba yung naman ito. Kung kami mas sabi mo mga kami basit. So, Ajad Barangay Council, ang kibat at suportado. Ay, suportado. 100% suportado sa programa ng CAP. Ayan, at first time laban ng CAP at laki mo lang kagawad. So, anong nangyay ko dito? Hindi mo makulit talaga. Tinaam to ito. At natan na kabalitan ko siya mabayas kami bako at si Emilio para yun Kaya mali kung going may pambabak ni Dennis Kama sa International. Ngayon last year, dinesh mo ay bako ng Nino. Nakapit lang tayo ng mga may pambabak na mamay ang mabak ng yata na paano matindi yung di ba lang sa dalan namin niya karang sila dadalo na mga kaya na nila. balik din tayo. Labil na may taon. Yaga kukutan pa. Nalampas sa kagawad at iya. Pakakukutan kita. Nalipiniro nila ko. Kukutan kita. Tama. Wala apin ko ay kukutan. So, Nathan. Pakakukutan ko. Paano sa ilan, mundo lang. Problema din talaga ka. Kaya dumakalo sa kanila. Tapakan yun. At may second part, Engineer Nixon. Ay, puro support si Mayor kami. Manrequest kami. Ito na kami din mga bako kami. Tawag na ako. Makakahong kami. sa pundo ng barangay, sasapak na. Wala rin nakakawit. Ay, wala rin nakakawit ni Inaisip ko lang doon. Ang barangay.
Okay. Kalalitan. Okay. So, very supportive sa mayor. So, May solar. maliliwa lang mo dyan. Okay. So, lima ka sa barangay mo. Kaya nang dati, siyempre, ay kakonsil ko, kailangan ng suportara. Kung tatamad aray constituent me, kung matutulungan kami ta, hanggang si kami council, kami mo namin, yun, kakulangan, nanturay, anong mayroon po ginawin tayo, paano, isa sa kami, nanturay kakulangan ni, so, gawan ni, remedyo, aksyon, paano, bali-bali, so, pamaloy, barangay, papaguyan, kasi gabay ko sa barangay, papaguyan, sa kuya, yun, mamaliwa, may sample, yun, binimali ko mo na marakot sa pamaliwa ng kuya. Kaya barangay. Okay, tanod. Sa iyo, lima rin. Tsare. Magandang ka na po para sa kung magandang kapulan, yung tumay kailangan barangay, yung tumay kailangan babay ng single barangay, lalo na po sa pagkakas sa paraan ng tulong. Kaya, Sir Gerardo, misayo sa Senior Citizen. Sinisigurado na kumon, magsasalawa support tayo, sasasin kayo. Katunayan, nagawa ko, wala sa mga duty sa opisina niya. Okay. Kanya mong sulupan. Mong sulupan, wala pang kakasakay, hindi niya trabaho, may umayan. Okay, Kap, thank you. Salamat na sir. Pasarila lang magkaya barangay eh. Okay, tatang tanagagik si Katutan so in Pituyaw, Dasaray Barangay Council, Senior Citizen Head, si Sir Gerardo, Barangay Kagawad Chris, and si Kap Will, ditan Barangay Papaguyan. Shout out Dasaray BHW. Ay dadaulon na Madam Agnes partner. Kumusta kantan? Partner. Partner. Paon lakila. Watang kila. Partner, actually, paalis kami lang na kami na boundary ng Gayaman. Dati man sukara kaliya Pispen at siyempre medyo nanangantara mga kaldi man tantam. Araraya sa mga kanan. Babayaran ng mayor mismo at kwarta to. Okay. At tayo, siyempre, arami na lami, troll di man ayas, kanina manggugoy, ulit, wala yung bayan tutan, agaman charge sa munisipyo. Naging yung sariling kwarta din mayor, pakatulong labat at sa dismantling na Espinay, piano, naagapan din, tabi di mamaural na, sa pandredge na ilog at medyo natrasado lang kato. Labay ng mayor, medyo na asap, yagawan, tantam. Labat siguro so explanation na saray umbali patalos na hanggang kanunan mayor sa Pispen. Naging iliralabat na napod saya so planning ng binmalay katuman edis to ilog. Siyempre edis to ilog kalan nilati aparatos yan ilog kan marakapasod reading to hanggang nadral may mandre sa talabat na natuwa so gagawin ko partner RJ no lilibra kat sa arumya aray babaryo tayo. Ari senior, ibabat na siya na so senior. Siya na dapat sa explikan sa ari, apo, anak. Ialawan sa amin, ibabaray, antam na, mapolitika sa binmalay, ibabaran si Mayor Kalando. Hanggang kalan nag-ingan, ililara, nagkalabat ka ng pansamantala, lapod, idris na ilog tayo at pangkamungan na amin na totoo. Ano sa may pangkamungan na piktigaran totoo. So, tani pa rin na natin pispen, i-regulate na ginata mambabayar. Natin ilog tayo at parang saray, amin niya tagapinmalay. Dan, naregulate tayo, tan araramay dati, kung punidor la, hanggat amang gatanak, at magmali mo laray, maging honor na pispen, kaya wala rin na namin. At ito na, unya sugago ng mayor, natan ay palilibar-libar ko, medyo tarot sandalaray, aray senior tayo, tas karalay mang kakamayat, dan tamala may istorya natin senior, dati istorya talat sa aray, kalugaran tayo dyan, pahay na binmali partner,
Andiyan ka itong palpalag mo so so pakatulong na sa senior citizen at paniliber-liber tayo paminiting ta anta mararaya karaya so ating dinganan na saray apo tan anak partner Archie. Yes, at tay pila mo da saya panadismantle antag ni bagamot lan niman paano ganta na saray tagatan at binmalay ya wala so pikabat mo tanda piantam sa tanah trabaho ta bayag kamot ya nan trabaho da sa Lingen Gulf Coastal Area Management Commission ya tanya opisina at atan may nan asikaso na saray kailugan tandayat tayo partner gatontan. Atam may siya nasama niya no ginawa da kumunta niya Lingay Gulf Coastal Area Authority Common Authority saka may primerong target ya inukal da kadayatan tayo nararamay kabalaga ilog ng panahon na late General Perez Sainer kay baso maktonaling kuryo ya mangiba ya man kalirate man disman kami na pispenantam masa maaro ni bali na binmalay at least ari mangkalit ipapawilda ni rate net arate kawayan nasaman sa ginawa na LG Kamsi nagdabagbagan umpis ka ni rami kawayan ang ganit sa nidamiri sa kisimba ya voluntary mga kal at least sa binmalay ay maaro si Narton Mayor ta ang raskaray mga kalit ipapawil ni ramay kawayan da kami neta partner Ajay. Pero no tanda mo sa pangkamungan tapos na nasumpalatan niya trading at naibisan so ari dulap-dulap o binmalay tan makatulong nila usara tayo unong na pispe niya naagapan niya nagkalso dulap-dulap no na din so ilog tayo tan total agdamot kalon mag-ingan pansamantala labatan iliray bali-bali usara tan aparatos at kailugan na bali na binmalay. At alikas ko partner may asalitam na niman ta na matunan kutan grupo na saray lalaki talagang nang kumot so sara may aura da at limara di man at opisina ng mayor ya kinatungtong iran na mayor tamanaya ya may babagam singa arungel kumot araya may sweldo anto galing sa bulsa piano na papulat so saya pan-dismantle partner na saratay pispinditan. O partner si Antam si Mayor sayang sa oras. Kinun Mayor sa oras at goldan sa oras. Kasi tuwa mo si Waba ka to ang mula ni payo sa nasutsuratan kada nasutsunabwas. Pawil sa oras pero amen limipas si agaw apir din ng apagawan mo. At si Mayor action mantan ay babam na ya siyempre panilbihang agresibo at matatag. Agresibo at matatag undan si Mayor. Kataray mo natanay so empleyado din binmalay. Nakapasar mo na rin Mayor na munatan. Wala na paway, iray BPLO, pasisingin nila, araray DA, kay pamiray man-dismantling, araray jada Treasurer's Office, na DSWD, nandiyan OSCA Office, di mo may pay out na sa akin, senior. So, nang may programa ya singer so gobyerno tutunatan partner Ajay. Oo, dahil yun nga partner. Bayan muna bago sarili, di ba? Tapos Inun Mayor, bayan muna bago sarili, diyan Oscar, sana all nga pimasaon. Pero diyan biyak na saratan, singa sara may ibabaga, mantamarakot tayo gagalay, pandismantle na saray fishpen, wala ni ray may tatayak na sa may nayarin na negatibo ya ipiktututan pero mongkat watan ka na ibabagamad sa senior citizen natatalusan da so sa may tuwan na gagalad sa tan partner. Paano kasi ujud karakil mi ya senior jabin malay 11,300 ko mo nuaratan at unggalawira namin niya mangibagan sa anak dan apo da ay agile dakap na agtala na irapan tala po siyempre araraya so tinatalingan ng ating mga anak na mga haligi at mga ilaw ng tahanan. Okay, partner, at asikaso iray senior. So, karoman, nagaway payout, natan payout lamot, partner, sumpalon mo ya, adlob na, pigara nagaw. Ang ganda boss partner, kasi pero nanibalat, umpoy lang sa opisina, wala may babasika, may
courtesy call tayo kina na PA. Ay, natan man. Oo. Na-lay down tira may problema, harapon tayo na sa senior. Tani ba nga tayo ramay, nantan tayo ramay programa ng Governor Wicop yan, disseminate tayo at saray, dyan arumahin tiron, Pangasinan. Siyempre katutay mandato at sa kaya posisyon tayo na intiwala na sa tayo, na sa kini, diretso na Vice Governor Mark Lambino na po sa may wala kami pag-endorse may resolution sa intiron Pangasinan na pamumuno ng Governor suportahan da so 12 million lagda para sa universal pension ng mga senior citizen. Sigurado ta na partner no aratan so na i-discuss mo kinan governor tan si vice governor ta tanayot para kanupugan tan kapakanan na saray senior citizen na 100% ya tanot na suportaan talabat lante kulang na saya tukdol kulang na saya pitutungtong at medyo matantan pero watan ka partner kanya na mapalar iray senior citizen o din tiron luyag na Pangasinan. On par na kasi kalabyan na akaibak si former board member Pacheco wala isa kaya pesta dyan na biyag silag ito man kami na Atty. Pacheco na po daw wala inilanan mayor at saksuan na proxy siya to makapandunto kami na dumas kanto okay piyakar mo di man ta suporta ang kutan niya pag-awa resolusyon siguro ito ingan no piyakar mo sa yan weekend lunes siguro palit na kayo tapi na endorse yun sa ng palalawigan susatan niya pangkamungan na sa aray senior citizen. Ta amin niya na pangibagaan mo ta na partner agak manisya ya walay nayarin ong kontrata amintan niya kanunutan at pangkamungan tan wala may kwamulante senior kala amin tayo unta dang dasatay pagmali senior partner. On partner ka to na iprepara tala po da abaya nga medyo naugip so saya asasinos ka na pabangunan ta partner anya tala po abaya glaya may pangkailangan na sa senior citizen kayo gagawin da partner. Singa unlugan kala mo partner amay partner. Partner tanta medyo sa oras 57 la. Sinibang alabat. Salamat partner Haji. Sa listeners at least naibagantang mo irali rin mga paranakip na nagagawa din malay tan napasamat nang tilamat panabalitay ng tour agawan ko at tituyaw ko kinin provincial administration. Salamat Aljit. Yes, okay. Si Oscar President na Binmalay, Oscar Head, Oscar President na Pangasinan, sa partner ko, Leonelor de Castro Jr. Proceeding la, sa ilog, Binmalay, ibaan susara tay grupo, team manggawa na sa dismantling na saray fishpen, walay fish cages, amin lata niya obstruction, say navigation, daloy na danom, linisan, so say kailugan, ditaned balay na Binmali. Actually, atan lamay alagarandan na sumpal, taong ka pumutla, so dredging, pan-dredge na say DPWH, say programa da balot, OKB, Oplan kontra Baha. Yan. Yada Aspeto Technical Engineer Nexon Dakao, tan si Engineer Kayabyab. Kaya balot sa Macterion Amigo, RJ Jimenez at your service always sa dasayan programa na PEM. Pam sa Binmalay, paninilbiyang agresibo at matapat, bayan muna bago sarili. Ang ganda boss lamot, datin oras alas 8:30 na kabusan, yang gada alas 9. Masantos san maabig oras at balang sinansakay. PAM sa Binmalay. PAM sa Binmalay. Paninilbihan